remember grace. Okay. So, remember grace. So Deuteronomy chapter 10, verses 1 to 2. Alright. So, sige po, tayo po ay magsintayo para basahin po natin ng sabay-sabay. Sabayan niyo po ako sa pagbasa. New tablets of stone. At the time the Lord said to me, "Cut for yourself 2 tablets of stones like the first, and come up to me on the mountain and make an ark of wood. And I will write on the tablets the words that were on the first tablets that you broke, and you shall put them in the ark." So I made an ark of acacia wood, and cut 2 tablets of stone like the first, and went up the mountain with the 2 tablets in my hand. And he wrote on the tablets, in the same writing as before, the 10 commandments, that the Lord had spoken to you on the mountain out of the midst of the fire on the day of that night. And the Lord gave them to me. Then I turned and came down from the mountain and put the tablets in the ark and that I had made. And there they are as the Lord commanded. The people of Israel journeyed from Beruth, Ben-Jahan to Moserah. There Aaron died, and there he was buried, and his son Eleazar ministered as priest in his place. From there they journeyed to Golgotha, and from Golgotha to Jotbatha, a land with brooks of water. At the time the Lord set apart the tribe of Levi to carry the ark of the covenant of the Lord, to stand before the Lord, to minister to him, and to bless his name to this day. Therefore, Levi has no portion or inheritance with the brothers, but the Lord is his inheritance, as the Lord your God said to him. I myself stayed on the mountain at that first time 40 days and 40 nights, and the Lord listened to me that time also. The Lord was unwilling to destroy you, and the Lord said to me, "Arise, go on your journey at the head of the people, so that they may go in and possess the land which I swore to their fathers to give them." And now, Israel, what does the Lord your God require of you? But to fear the Lord your God, to walk in all his ways, to love him, to serve the Lord your God with all your heart, with all your soul, and to keep the commandments and the statutes of the Lord, which I'm commanding you today for your good. Behold, to the Lord your God belong heaven and the heaven of the heavens, the earth with all that is in it. Yet the Lord set his heart in love on your fathers, and chose their offspring after them, you above all peoples, as you are this day. Circumcise therefore the skin of your heart, and be no longer subborn. For the Lord your God is a God of gods, and the Lord of lords, the great, the mighty, and the awesome God, who is not partial and takes no pride. He executes justice for the fatherless and the widow, and loves the sojourners, giving him food and clothing. Love the sojourners, therefore, for you were sojourners in the land of Egypt. You shall fear the Lord your God. You shall serve him and hold fast to him, and by his name you shall swear. He is your praise, he is your God, who has done for you these great and terrifying things that your eyes have seen. Your fathers went down to Egypt 70 persons, and now the Lord your God has made you numerous as the stars of heaven. Nanalangin po tayo. Ama namin makapangyarihan sa lahat, salamat po sa umaga nito. Salamat, Panginoon, sa pagkakataon na muli namin mabasa at mapag-aralan ng iyong salita. Dalangin namin ang Diyos na ito lumabay sa amin sa mga katotohanan na isinulat mo, Panginoon, na sa katotohanan tungkol sa iyo, katotohanan ng iyong pag-ibig, katotohanan, Panginoon, ng iyong justisya, katotohanan ng iyong grasya. Salamat, Diyos. Ito ang aming dalangin sa namin ng Jesus. Amen. So, again, as we have learned, the book of Deuteronomy was written almost the same time as
Numbers, Exodus, and Leviticus. Now, yung Book of Deuteronomy is medyo mahabang litanya ni Moses as we have heard. Kung tayo sa background. Medyo mahabang litanya, pagpapaalala bago nila i-conquer yung promised land, yung Canaan. Which is nung nung time na yun, panahon na ni Joshua, yung na medyo naisulat siya as history. Now, bakit po namin sinasabi ito? Para hindi tayo nalilito dun sa kung ano ba talaga yung nangyari dun sa... And most of the time, and we are all guilty of the small details. Sometimes we tend to forget na sometimes it makes a big difference kung paano natin naiintindihan yung Word of God. We're not after the knowledge here, but we are exploring and we are trying to deepen our understanding o yung character ni God. Kung sino siya simula pa ng nilikha ng mundo. Now, again, ito ay yung Deuteronomy is isang mahabang litanya ni Joseph. Ito yung parang pagpapaalala niya. So, in this particular part, yung chapter po na ito, a reminder about the Ten Commandments. So, may dalawa palang Ten Commandments, kaya natin nalaman. So, Joseph was commanded again to have the stones, dalhin niya kay God, isulat niya, tapos inilagay niya doon sa Ark of Covenant. So, alam natin na ang Ark of Covenant ay gawa pala sa Acacia, di ba? So, matanda na pala yung Acacia tree na yun. Kung nanonood kayo, napanood niyo na yung ano ba yung kay sa Indiana Jones? Raiders of the Lost Ark, di ba? Yung kanilang, yung mga Germans, kasi naniniwala sila na may power daw. Kasi nakita nila sa mga Hudyo na kung gano'n sila ka-resilient. It's fiction. Pero as a history teacher, meron po talaga mga writings sa mga Germans, yung mga Nazi Germans na kung gano'n sila na-believe sa mga Hudyo ng panahon na sila ay unti-unting kinakatay. Kaya nagkaroon sila ng idea that there must be something in what they believe in na gano'n nga. So, actually, hindi lang po mga, maraming relihiyon sa buong mundo. The main three Abrahamic religion, Islam, Christianity, and Judaism. Abrahamic po kasi lahat po tayo nagtiklaim na si Moses, si Abraham, ang ating first prophet. Now, lahat po yun may quest to look for the Ark of Covenant. Kanya-kanya, may mga lumang Christian sect na nagkiklaim na nasa kanila daw yung Ark of Covenant. May mga sekta naman ng mga Muslim na nasa kanila daw ang Ark of Covenant. Meron naman mga Jewish archaeologists na nasa kanila daw yung Ark of Covenant, ayaw nilang ipakita. Now, I hope hindi na makita. Ito yung sinasamba ng tao di ba? Yung Bible pala nga ngayon di ba? And we would say, the book itself has no power. The power itself is dun sa mga salita na binabasa niya. Politiko man ito or something. It will not do anything. It's the same thing. Now, bakit pinagawa ulit ng second set of stone tablets si Moses? Now, you have to understand na ginawa ito para hindi makalimutan ng susunod na henerasyon yung ginawa ng Diyos, di ba, sa lahi nila. And at this point in time, kung makikita natin sa pattern ng Old Testament, kung babasahin natin, for every after event, God would make and ask Israel to put an altar, di ba? Hindi lang naman sila, maging yung mga prophets, maging yung mga kung saan sila natulog, nagbigay ng revelation si God. They put an altar on that so that when the next generation will go back to it, malalaman nila na dito talaga ginawa ng Diyos yung kanyang mga plano, yung kanyang himala, and so on and so forth. But again, all throughout the Deuteronomy, hanggang doon sa bandang huli, it was actually a reminder of the Shema. Okay? The prayer, the prayer, the Lord your God, okay, love the Lord your God, with all your heart, with all your strength, so that you will find, di ba? That is the most important prayer para sa mga Hudyo.
And this is also a good reminder for us, di ba? Kaya nga sinasabi ko sa inyo na, try natin i-pray every morning that we will declare that God is one and He's only one. Kung bakit gano'n yung prayer, di ba yung buong Deuteronomy paalala tungkol sa idolatry? Di ba? At dito na pinakilala ni Moses na ang idolatry hindi lang yung mga idols, kundi pati yung nasa isip ng tao is also a form of idolatry. Malinaw po dun sa writings ng Deuteronomy na yung idolatry ay hindi na lang yung pagsamba sa iba't ibang Diyos-Diyosan, kundi yung paglihis dun sa plano ng Diyos is also a form of idolatry. Malinaw yun dun sa book of Deuteronomy kasi at saka yung pagkakasala, kasi simple yung pagkakasala, paglihis yun dun sa plano ng Diyos, di ba? Kaya yun, ino-consider din na idolatry. Kasi yung pagsuway mo sa Diyos, gusto mong ikaw ang magbigay ng paghuhusga, ikaw gusto mong mag-set ng justice, di ba? Yun naman yung reason kung bakit si Adan at si Eva, ulitin natin, was thrown out of the Garden of Eden because they would like to redefine. Gusto nilang magkaroon ng bagong definition kung ano yung justice para sa kanila. What is right and what's wrong? Kasi yun ang sabi ng ahas, di ba? You should surely not die. You will be like God. You will know what's right and what's wrong. Di ba? And in this particular chapter 10 is part of 11 chapters, which is purely reminders kung gaano makasalanan ang Israel. Kumbaga, sa English pa, on your face. Parang gano'n ang gustong gawin ni Moses na pinagdidiktikan niya sa mukha ng Israel kung gaano sila naging makasalanan. Pero at the same time, pinagdidiktikan din niya kung gaano kabuti ang Diyos. Kasi sinabi niya dito God refused to destroy you. Di ba? And kung tutusin, and so many times Moses was tired of Israel. Diba? Kung hindi niya sinabing patayin mo sila, Lord, kunin mo na ako. Diba? There's so many times in the Bible na gano'n ang nangyari. There were times na gano'n ang nangyari. Even from the time na hit the rock so that there would be water coming. But out of anger. That was out of anger and frustration sa bansa Israel. The first 10 verses actually spoke of Moses about breaking the tablet, yung nagalit siya. Diba? Kaya nagpagawa ng Diyos ng panibago at muling ipaalala sa kanila. Now, also in this chapter, medyo rated SPG. the term circumcision was actually mentioned. Now, medyo mahirap siyang sabihin sa Hebrew word. Pero ang ibig lang sabihin doon is cutting a portion of certain part of the body. Yun yung circumcision na meron tinatanggal. Now, in the definition of circumcision, medyo mahaba siya. Basically, sinasabi lang nila na merong tinatanggal sa isang parte ng katawan bilang isang ritual. Ito ay ginagawa ng mga Hudyo bilang covenant. Now, there are many, this is again, this commandment were given to them. Although, some of the Judeo-Christians and Abrahamic religion, the tatlong religion, still see the great value of following what was given to Israel during that time. Pero yung value ng pag-circumcise was actually for that purpose that the people of Israel would be set apart. Meron silang marka sa katawan nila na iba sila dun sa mga tao sa labas ng bansa nila o sa labas ng lahi nila. Okay? But again, other than, meron naman magsasabi, even mga Kristiyano ngayon, na napaka-barbaro ito in practice. Kasi hindi ito ginagawa ng paisa-isa lang. Ginagawa ito ng sabay-sabay. Diba? And for that particular purpose, ginagawa ito as a covenant na merong parte ng katawan na tinanggal, diba, as sacrifice na bilang marka na ito ang covenant namin sa Panginoon, na susunod kami sa Panginoon. Pero ito ay sa mga lalaki lang. Bakit naman sa mga lalaki lang?
talagang ruthless si God, racist, sexist, di ba? Ganun ang accusation tuwing pinabasa yung Old Testament. Again, the purpose of this was given for their time. And it has a specific purpose for their time. Now, kung sasabihin ba natin, applicable pa ba siya sa panahon natin ngayon? That will be a different debate. Para katulad din niya ng tithes and offering, di ba? Kung magkano ba yung dapat binibigay. But in one way or another, naiintindihan natin that this was set and given to Israel para markahan sila na sila ay iba dun sa lahi. At the same time, paalala sa mga lalaking Hudyo, every year, noong panahon na yun, na ikaw ay itinalaga ng Diyos para proteksyonan ang lahing ito. Okay? Yun yung pinaka-covenant ng tayo ngayon. Now, there will be other topics for that. And again, it might be something. Gusto ko lang po ipaalala ito as we have studied. Now, parating ng circumcision na yun was actually given as a law. It was a requirement. Hanggang ng panahon ni Jesus Christ, di ba? Jesus Christ on the 8th day was circumcised. Di ba? Yun yung binigay na sa kanya yun. But it was also, the law was actually a symbol of our faith, of our freedom, and of our obedience. Yun yung purpose nun. Now, at the same time, katulad ng napag-aralan natin, pagpapakita ito ng yung covenant na yun, on the other hand, yung covenant, pag sinabi natin covenant, kasunduan, kung mapapansin ninyo yung mga, sa mga history books, yung may mga blood compact, di ba yung mga ganon, it's basically the same thing. Pero it's between God and man. Yun yung ibinigay na yun. Now, for this particular purpose, katulad ng sinasabi natin for the first few books of the chapters of Deuteronomy, it is whatever God had given them, it's actually to serve the purpose that it will show God's goodness to them, God's protection. Pero, yung protection na yon ay dahil sa dakilang awa ng Diyos, with His mercy, but at the same time, pagpapakita ito ng kanyang grasya, undeserved favor, di ba? Sa bansang Israel, they don't deserve that. Pero kailangan gawin ng Diyos yun para isa katuparan yung plano niya dun sa tagapagligtas. Pero, with this mercy and with this grace, hindi pa rin nawawala yung justisya ng Panginoon. The sin is still punishable by death. Diba? Hanggang sa bagong tipan, malinaw naman si Paul doon, for the wages of sin is death. Diba? So, kailangan hindi natin mahihiwalay yun. And all this concept, itong mga konsepto na to, ay inilagay doon sa Book of Deuteronomy. Actually, makikita rin natin itong konsepto na to, ng tungkol sa kabutihan ng Diyos, the Book of Exodus. Yung Book of Exodus parang napaka-harsh, di ba? Kung kailan sila nagbabiyahe sa disyerto, tumatawid sa disyerto, napakadami namang conflict sa buhay nila. Then Leviticus was given, was a strict, very strict law. Yun ang magiging tingin natin sa mga bagay na yun. But again, all of these things, hindi man natin matanggap sa panahon natin ngayon. Hindi man natin fully mailagay sa isip natin yung katotohanan. Pero ang lahat ng ito ay pagpapakita ng kabutihan ng Diyos. Right? Lahat po na ito, hindi man natin maintindihan. And again, we are not after the knowledge, but we are after the truth of God's character. Bakit niya pinagawa ito? Bakit niya sinabi ito? Bakit ba kailangan gawin ito? Simply because of the consistency ng gustong gawin ng Panginoon. So let's go to the truth. Ano ba yung mga truth sa chapter 10 na yun? Now, one thing that we will see, especially doon sa gustong ipagawa ng Diyos, yung pinagawa ng Diyos kay Moses, that He is consistent with His love. Diba? Kung ano yung protection niya na ibinigay niya sa mga tao, yung pag-ibig niya mula kay Eva at Adan. Diba? Hanggang dun sa lahi ng mga Israelita, ito ay pagpapakita na consistent siya sa kung ano ang plano niya. Consistent din siya kung bakit nilikha niya ang tao. Kasi dahil sa dakila niyang pag-ibig,
Yun yung kanyang resulta ng kanyang creation. Tayo ay resulta ng kanyang dakilang pag-ibig. Di ba? And darating po sa punto na, for example, this generation, tulad po ng henerasyon na to, this generation is so self-indulged, di ba? Yung mga henerasyon na to, yung me attitude, very common. Pero common din ang depression sa panahon ito. Bakit? Dahil nakalimutan nila yung katotohanan kung bakit ba tayo narito. And so, babalikan natin yun dun sa Creator. Di ba? Bakit ba tayo pinanganak? Bakit ba tayo nilikha? Bakit ba tayo narito? Kasi consistent ang Diyos sa pagmamahal niya. So, kung titignan niyo yung mga katabi ninyo, hindi niyo man gusto ang itsura nila. Kung titignan niyo yung mga kapatid ninyo sa bahay at hindi niyo gusto ang ugali nila. Kung meron kang kapitbahay na pinaiinisan mo, that's still consistent to God's love. Those people, naririto sila ngayon sa mundo ito para patunayan ang dakilang pag-ibig ng Diyos. Hindi man natin maiintindihan yun. Bakit ganyan ang buhay nila? Bakit ganito ang buhay natin? We all struggle and sin, di ba? Pero God is consistent with His love. Hindi naman siya nilikha ng bagay nang hindi dahil sa pag-ibig niya. Hindi siya gagawa ng bagay nang hindi dahil sa dakilan niyang pag-ibig. Di ba? At ito rin yung pinatunayan ni Moses noong panahon na to. Na, again, there are so many frustrations sa time ni Moses noong panahon na to. Pero sinasabi nga ni Moses, the Lord was unwilling to destroy you. Di ba? And kung si Moses lang, lahat na kayo mamatay. And really, so many times, it was mentioned na gano'n ang gusto niya mangyari sa mga tao, sa mga Israelitang pasaway. So, the truth here, let us reflect on this. So what? Kung ang kapitbahay ko na ganito ang ugali, kung ang kapatid ko na ganito ang ugali, at hindi ko sila gusto sa buhay ko, is still consistent of God's love for me? Is still consistent of God's love para sa lahat ng tao? Bakit? You have to understand na lahat ng bagay ng Diyos, nilikha niya para magpakita ng kanyang awa, ng kanyang grasya. That's the reason why He is slow to anger and will still serve His justice. Diba? Pero tayo, bilang mga tao, bilang mga mananampalataya, bilang mga Kristiyano, ang pagpapakita pa rin natin, dapat consistent din dun sa karakter na pinaniniwalaan natin. Hindi man natin gusto yung action na yun, it has to serve its purpose. Yung hindi man natin gusto magpakita ng pagmamahal. And ako naman the same as I mentioned, and probably some of the people here know me better than any other else, siguro. I have also the same struggle with family members, with friends, with work. And there will be times that I'm tempted and tested and succumb. Kumigay ako dun sa pagkakataon that I will have to show attitude na hindi consistent dun sa gusto ng Panginoon. Pero na-realize ko kung gaano katindi yung ay katotohanan na God is slow to anger towards me, it's the same thing towards other people. Diba? Imagine niyo lang, yung mga Israelita na to, they were given all the comfort that they could possibly receive. Diba? Sasabihin natin, naging slaves na sila, diba? Nag-wonder sila sa wilderness, hindi naman nila, kasalanan naman nila yun kung bakit nangyari yun, diba? But at the end of the day, God is still slow to anger, but still serve His justice. Diba? Kung nag-wonder kayo sa wilderness, yan ang justisya para sa iyo. It's basically the same thing. And
kung yung character ni God yung panahon na yun ay hindi nagbabago, definitely hindi rin siya nagbabago hanggang ngayon. So, kung consistent si God na nilikha ka dahil sa dakila niyang pag-ibig, and you know that the same point that God is slow to anger because He loves you so much, but sooner or later, He will still serve His justice, di ba? Sa buhay natin. And it's the same thing that we should also be extending to other people. Diba? Kaya nga yun yung paalala ni Moses eh. Sige na, please, bago kayo pumasok sa land of promise, ayusin niyo ang mga buhay ninyo. Ito yung sinasabi ni Moses eh. Kaya nga, and I do believe that's the same purpose why God had allowed again to make that two new stone tablets, di ba? Para ipalala doon sa susunod na henerasyon. Okay? Pero ano nangyari? Yun yung sinamba ng tao. Later on, yun yung sinamba nila. Imbes na ito ay pagpapaalala kung ano kandakila ang Diyos. Di ba? Kaya nung tawag doon, meron daw nakakita ng Noah's Ark, meron na raw nakadiscover ng Noah's Ark. Sabi ko, tinatanong ko rin naman sa sarili ko, ano po bang importansya sa panahon natin ngayon na malaman na makita natin yan? Yan, it will prove that there was great flood, pero marami pa rin mga tao mag-dispute na hindi totoo yun, and so on and so on. And sooner or later, baka sambahin lang yung barko na yun. Sambahin ng tao dahil yun yung naging reflection ng kabutihan ng Diyos. But again, God is consistent with His love. God is also consistent. Dito pinapatunayan ko na consistent ang Diyos sa pag-ibig niya. Consistent din siya kung paano niya tayo tinatrato. Diba? Again, I have nothing against wealth. I have nothing against na may mga posts sa Facebook na masaya yung mga tao. I'm happy. I'm happy that people are successful. I'm really, really supportive. Lagi ko nga sinasabi sa mga staff ko, kung magre-resign kayo dahil there's a better opportunity for you, please tell me. Ako pa ang magre-recommenda sa inyo. And I will not take it against you, yung bagay na yun. Because, pero, meron din ako, yung mga bagay na yun, meron din ako nakikita ng Facebook page na grabe Lord, mahal mo talaga ako. Diba? At grabe Lord, ang tindi ng favor mo sa akin. I have nothing against praising God publicly. Okay? I have nothing against that. And we should be doing that, praising God publicly. Pero claiming na yung favor mo kay God is unique, doon may mali. Diba? Claiming na yung and again, I have nothing against, I'm happy that you are successful, I'm happy. Pero let's be careful that we will not be sending wrong messages dun sa, and I'm also guilty about it, na sometimes gusto ko mag-post sa social media because gusto ko ipakita sa ibang tao na, wow, I'm favored than the other. But you have to understand na yung favor ni God na binibigay sa isa't isa ay uniquely designed para din doon sa mga bagay na pinagdadaanan mo. But at the end of the day, that it will prove kung sino si God. Okay? Again, I have nothing against wealth. I have nothing against na makita kong masaya. Kaya nga, di ba, pag nakikita, siguro napapansin niyo, pag meron mga nagpo-post ng bakasyon, nagla-like po talaga ako yun. Nagla-like po talaga ako doon. Dahil I'm happy that people are happy. I'm happy that people are doing these things. Kasi hindi naman sa that they deserve that. But it is an opportunity to reflect goodness. But at the end of the day, gusto ko malaman ninyo that whatever goodness that we proclaim should also declare the gospel of Jesus Christ. Ano ba yung gospel niya? Tayo ay makasalanan, di ba? We are doomed to hell.
But God loves us so much that He had given His Son so that we will be from sin and that we will be with Him forever. Yun ang dapat malinaw na mensahe. Hindi po yung buhay ng Kristiyano is puro masaya lang, or puro wealth, or puro, again, I have nothing against that, but hindi ko po sasabihin balansihin ninyo. Okay? Because there would be no balance to it. Okay? Again, let's proclaim God's goodness. I'm joyful to hear your promotions, I'm joyful to hear that. And we should be proclaiming that here as a church. Diba? Pero again, let's always check our heart. Ano yung rason kung bakit natin sasabihin yung bagay na yun? Diba? Like for me, when I was in social media, gusto kong pinagmamalaki ko yung si Shiloh, siya pala yung anak namin. The reason for that is because I would like to reflect that I am a good father. But I'm not. Diba? Hindi ako mabuting, I'm not a perfect father to Shiloh because just like my son, I am a sinner who's struggling with sin. But this is the same message that I would like to be consistent with. That God is consistent with His love. He's slow to anger to me, but at the same time, He will serve His justice. Sin is still sin. Kaya nga, mga kapatid, let's proclaim the gospel of God. And this is also the reason why I am very hard on the issue of idolatry. Because nakikita ko rin sa sarili kong buhay yun. That my idols are not made of things by hand, but sometimes the idols that I have right now is nasa isip ko na. Diba? Yung anger ko, yung plano ko sa buhay, yung gusto kong tingin ng tao sa akin. But at the end of the day, I will ask myself, is it consistent with God's character? Is it consistent with God's love? Pinapakita ko ba na dun sa mga bagay na ginagawa ko, God is slow to anger towards me. But He still serves His justice. Diba? Ano pa tinugustisya na niya? Yung grasya niya pa tinugustisya. Diba? The undeserved favor that we have. Let's remember that. The next truth that we have to understand is we will only understand God's grace through His commandments. Hindi natin malalaman yung character ni God nang walang salita niya. Nang walang importansya sa salita niya. Dapat wag natin makakalimutan yun. Kaya nga sinabi ni Moses? Fear the Lord your God, to walk all in His ways, to love Him, to serve the Lord your God with all your heart, with all your soul, and keep the commandments and statutes of the Lord. Yes, alam natin yun ang kailangan natin gawin. Pero saan natin nalaman yun? Wala pa rin iba kundi sa salita pa rin niya. And this is the reason why worship is not only feeling good every Sunday na masaya tayo magkakasama o nalulungkot tayo doon sa mga nalulungkot, nagse-celebrate tayo doon sa mga nagse-celebrate, but at the same time, we declare the truth about God. This is the place where we declare the truth of God. Paglabas natin dito, yung truth na meron tayo dito, dapat consistent din doon sa truth na pinaka-practice natin sa labas. And believe me, I'm not, the struggle would always be real. Diba? Tulad na lang yung, and this might be for another discussion. Diba? And tanong din ito ni Shiloh ng bata pa siya. Na sabi niya, what if people will come to our place and will ask us about other Christians? Nasa China pa kami. Ano sasabihin daw namin? Ano isasagot namin? Will we lie?
Would we tell the truth? Diba? At hindi naman natin mapagdidesisyonan yung bagay na yun kung hindi natin alam ang karakter ni God. Okay? And you have to understand that na kung ano yung pagkakakilala natin sa salita ng Diyos, yun din yung bagay na ipapabuhay natin. Okay? Huwag natin kung wala yung salita ng Diyos sa buhay natin, wala rin yung katotohanan na ipamumuhay natin. Okay? Sana malinaw po yun. Okay? Kung wala tayo sa salita ng Diyos, wala rin dito yung bagay na ipapamuhay natin. And let's reflect on this. A man who starts honors God but he is offended. Paano natin malalaman yung mga bagay na nakaka-offend kay God? Kung hindi naman natin alam kung ano ang karakter niya. Diba? Paano natin malalaman yun? Paano natin malalaman? We're also consistent with God's word. Consistent pa rin po yan dito sa ano yung sinasabi niya sa salita niya dito. So mga kapatid, and this is the same reason kung bakit ako personally, I don't mind kids joining our worship service. Kahit yung mga hindi pa teenager or anything. It's the reason for that they will see kung gaano ka-importansya sa atin yung salita ng Diyos. Kasi ito din yung dapat ipamuhay nila hanggang sa pagtandaan nila. Okay? Madalas po kami nanonood mag-asawa ng mga pinapalo namin kung ano yung nangyayari sa Amerika ngayon. There are so many issues sa Amerika right now na pag pinapanood namin, nagdi-discussion naman yung mag-asawa, sasagot si Shino. Yeah, why do they do that? Ganun siya, magtatanong siya ng ganun. Why do they believe that? Bakit yun yung pinaniniwalaan nila? Tapos ito naman si Samaria, at the very young age, makikisagot yan. Yeah, mommy, daddy, why do they do that? You see, kung gaano kalaki yung influensya ng salita ng Diyos, na naririnig lang sa simpleng kwentuhan, pinaniniwalaan na rin ng anak namin, isa namin maliit na wala namang kamukhang pa. Di ba? I do believe na meron siya mga bagay na na-absorb doon. Pero, ano ba yung mga bagay na hesitant kami to offend? We don't want our children, and I believe this is offensive to God as well. Na kung meron tayong mga anak, o meron tayong mga tao sa buhay natin, na parte sila ng buhay natin, parte sila na kung paano tayo namumuhay, pero hindi nila alam ang salita ng Diyos. I think that's also, this is me talking, okay? I think that's also offensive to God. Diba? Na ikaw naniniwala ka na mahal ka ng Diyos, pero yung kapatid mo naman, yung anak mo, yung kapitbahay mo, hindi rin naman naririnig or nakikita yung ganung mensahe. Kaya nga yung importansya, and this is the reason why we try as much as possible as a church to do as many activities that will tell about God to other people. Diba? Kahit lang yung mga bata na yan, naglalaro, nag-arts and crafts, but at the end of the day, we prove to them that God loves them. Diba? And because why? Because gusto natin silang lumaki that they will understand that to honor God and not to offend God. Diba? If you know Rick Warren, medyo, I don't agree with everything that he believes. Sa simula pa lang. But he's one of the mega church pastors. And I would say na nung college years ko, nung nababasa ko yung mga writings niya, there's so many things na ginawa niya sa church niya na trinay ko rin gawin dun sa personal ministries ko. And
There might be things na ginawa niya sa church niya na I don't agree. Pero there's one thing that I greatly agree nung minsan in-interview siya. I'm not sure kung si Piers Morgan ba yun o si Larry King. Pero sabi ni Rick Warren, I am more afraid to offend God than to offend them. And that's the truth. Diba? So, mas matakot tayo na ma-offend si God kaysa ma-offend natin. Huwag naman tayong abrasive kung galit natin. Diba? Ganyan yung mga Hudyo eh. Na-abrasive yung ugali nila kasi sila daw yung dahil pinili. Diba? Hanggang ngayon, at least, hindi, mababait naman. Meron kami mga kaibigan mga Hudyo. Diba? Mababait naman sila. But you see this certain attitude na kami yung mga lahing pinili. Diba? Ginagawa namin ito, nag-fasting kami every week. Hindi kami nagtatrabaho every week. Alam mo yung sa simpleng pagpatay ng ilaw, hindi po ako nagbibiro. Yung simpleng pagpatay ng ilaw, hindi nila gagawin yun ng Sabat. Okay? Hindi nila gagawin yun. Pagbukas na yung ilaw, at na-sempohan na ng alas 5 na ng Biyernes na hapon, hindi na nila papatayin yung ilaw na yan. Okay, gano'n. Hindi po ako nagbibiro, ganun sila. But, di ba? It's not legalism, but it is the truth about God's character. Di ba? Yun naman yung hinahabol natin. Bakit? So that we will not offend God. Yun naman ito yung pinapaalala ni Moses. Kayo papasok na kayo dito, please lang, huwag nyo nang i-offend si God. Yun naman yung sinasabi ni Moses di ba? Utang na loob, kung ano naman yung mga Diyos-Diyosan na meron kayo, huwag yun ang dalhin doon sa loob nun. Yan ang sinasabi ni Moses dito. Also, the next truth is that God's desire is that we take pleasure in Him. Gusto ng Diyos, take note, hindi masaya gusto ng Diyos na maligaya tayo sa piling niya. Ang tawag dito ni Christian Hintonist, ni John Piper, na yung kaligayahan mo, walang ibang pinaghuhugutan kundi kung saan maligaya ang Diyos. Di ba? Saan ba maligaya ang Diyos? Tatanungin ko kayo, saan ba maligaya ang Diyos? Di ba? Maligaya siya na kinikilala natin na tayo ay makasalanan. Maligaya siya na kinikilala natin ang anak niya bilang ating Diyos at tagapagligtas. Maligaya siya na, kung alam natin ang Diyos ay maligaya sa ganon, that He is blessed and praised to those kind of things, hindi dapat din tayo maligaya sa mga bagay niyo. In verse 14 and 16, sabi rito, behold to the Lord your God belong heaven and heavens of the heavens, the earth with all that is in it. Yet the Lord set His heart in love on your fathers and choose their offspring after them, you above all peoples as you are this day. Pero sinasabi ni Moses dito na, tingnan niyo kung gaano kayo ka-privileged kay God. Di ba? Pero at the end of this, sinasabi niya, we don't deserve all these things. Ginagawa ito ng Diyos para i-fulfill yung plano niya. Kaya nga sinasabi niya, circumcise therefore the skin of your heart. Diba? And be no longer stubborn. Sinasabi, ano ba yung circumcise our heart? Diba dun sa circumcision, you remove a certain part, the foreskin. And yun yung sinasabi niya sa heart natin, yung kalyo doon sa puso natin na hindi natin kayang tanggapin kung ano yung katotohanan niya. Anong tawag doon? Kasalanan. So, and God doesn't take pleasure in sin. So tayo dapat din gano'n. That we grieve na hindi tayo masaya sa kasalanan. Diba? Kaya nga ang lagi kong challenge kay Shiloh, well, challenge ko na rin si Samaria pag sumasagot siya sa nanay. Diba? Again, we're not perfect parents. Hindi po kami, we try our best to show love to our kids.
Pero nakikita rin nila yung pagkakamali namin. Kaya nga ang lagi namin tanong sa kanila, is that the right thing to do? Naalala ko nung mga bata pa kami, maliit pa rin ang mga bata pa kami magkapatid. Ang panakot lagi sa amin ng nanay ko, yung mga santo doon sa bahay. Kita nyo, nakasimango tuloy ngayon, no? Ganyan mga ginagawa. Totoo pa yun. Yun yung mga panakot sa amin. No? Kami naman, pag tumingin kami, tinitingnan namin, nakasimango na. Di ba? But we would like, our children, this generation, yung susunod na generation, whatever they do, God will see them. Di ba? Pero, hindi sila sasamba sa tunay at nag-iisang Diyos dahil takot sila. Sasamba tayong lahat sa tunay at nag-iisang Diyos because we take pleasure in God. Dahil alam natin kung sino siya, kilala natin kung ano ang ginawa niya, at ipapangalandakan natin kung ano ang ginawa niya. Yun yung and let's reflect on this. And it's that to fulfill God's law, it takes more than being given a command. Okay? So, ginagawa natin itong bagay na to, hindi dahil binigay siya sa atin, at takot tayong sumuway lang. Okay? Pero it takes an inner transformation, a transformation that only God can bring. Na alam natin na ang pagkilala at pagsunod dun sa katotohanan ng Diyos, magbabago sa atin. Subukan natin gawin. Diba? Yung tawag doon yung habit forming, sabi nila it takes 40 repetition for it to be a habit. Diba? It takes these types of repetition versus anything. I do remember, meron si Grace, meron siyang na-disciple na isang Iranian student dati sa Recto. Yung estudyante na yun, Muslim. Si pari Muslim siya. Nung naging Kristiyano, so iba Muslim, hindi kumakain ng pork. Diba? Nung naging Kristiyano na si pari, nagpabaptize na siya, hindi pa rin siya kumakain ng pork. Okay? Hindi naman namin siya pinipesa kumain ka ng pork. Okay? Hindi naman namin sinasabi sa kanya yun. But, ang sinasabi niya, naiintindihan na niya na wala dun sa batas ng pagkain yung kaligtasan niya. Kasi yun naman yung tinuturo dun sa religion niya. Pero it's just happened kasi na sa haba ng panahon, simula nung pinanganak siya, hindi sila kumakain ng gano'n eh. Di ba? So alam niya yung kaligtasan niya. But you see, hindi rin naman namin ina-attempt na kumain siya. Nung panahon nakasama pa namin siya. But you have to understand, what I'm saying here is, what is important dun sa pagbabago sa buhay natin, yung katotohanan na pinaniniwalaan natin. Okay? Alam ni Fari na wala na dun sa rules ng pagkain yung kaligtasan niya. Kasi di ba sa kanila, yung pagkain pala, pag kumain sila ng offensive na kay Allah. Di ba? Kaya nga yung may mga Muslim santo na ginamit mo pa yung na hindi halal, hindi mo na pwedeng gamitin. Kahit pa yung karne, hindi naman baboy, kahit gulay. Sabi ng, di ba kasi sa Quiapo, maraming mga Muslim. Meron daw mga Muslim na pag yung nalaman nila na merong mali yung pagkakaluto, yung pinakamot nila yung hila nila, tapos immediately nag-pray sila. Kasi for them, it's offensive to God. Yeah, okay, for them, it's offensive to God. But again, these things, this commandment were given to us, di ba? Sinabi nga namin from one commandment, thou shalt not eat from this tree, di ba? The fruit of this tree, naging ganito, naging 10, naging something, naging 600 plus, di ba? Hindi naman ito binigay ng Diyos para maging corny siya. Di ba? Binigay ito ng Diyos, why?
so that He can transform our life. Binigay ito para baguhin ang buhay natin. Okay, so huwag natin pong kakalimutan yun. Okay, and lastly, our service and obedience unto the Lord is based on what He has done for us. It is to be grateful response to His goodness. Ito yung sinasabi ni Moses dito. Kayo ha, sabi niya, pinangakuan kayo ng Diyos ng lupang pangako. Ibibigay niya sa inyo yan. But please, sabi niya, please, okay? Sumunod kayo. Pero sumunod kayo because you are grateful to God. Okay? And that should be our response to Him. Sabi nito, for the Lord your God is God of gods and Lord of lords, and the great, mighty, and awesome God, who is not partial and takes no pride. Diba? And bakit niya sinabi na, literally ba pwede natin i-bribe ang Panginoon? Panginoon, hindi. Pero sinasabi lang ni Moses dito, wala kang kayang gawin para sa kaligtasan mo. And even in the Old Testament, consistent ang Old Testament na walang kayang gawin ng tao para sa kaligtasan niya. Kaya na sinasabi ni Moses na technically your good works is nothing without the response of being grateful to Him. Kung susundin mo lang ito dahil ito ang tingin mo magpapasaya kay God, without you being grateful for what the things He has done, then kulang yung equation. Di ba? Kulang pa rin yung mathematical equation. Parang gano'n. Sinasabi ni Moses, sumunod tayo, yes, sa kung ano gusto ng Diyos. Pero susunod tayo because we are grateful to the things that He has done. Kung susunod ka lang for the sake na gusto mong sumunod, then baliwala. There's no pleasure in doing it. Diba? Why? Because you have to understand na ginagawa natin ito na pag yung pagsunod at yung pag-honor kay God without appreciation of the things that He has done is basically good works. Diba? Ano ba ang sabi ng Diyos tungkol sa good works? Diba? Hindi tayo kayang iligtas ng mabuting gawa. Kahit ikaw pa yung pinakamabait na tao sa buong mundo, pero kung wala ang Diyos sa buhay mo, and you don't take pleasure in Him, baliwala. It is nothing. And kaya nga dapat, we believe that He is the Savior, but we also take pleasure na niligtas tayo ng Diyos. Diba? Hindi lang natin gagawin ito kasi ito yung tama. Kaya sinasabi namin, I have this one testimony before na yung nanay na kasama namin sa dating church. And yung nanay na yun is battling cancer, patay na yung asawa niya. So, siya mag-isa nagpalaki dun sa tatlo ng anak. Pero, they're devout Christian. Yung nanay, saka yung sila mag-asawa, they're devout Christian. Nakita ko na nasa church sila, yung mga anak nila, lumaki sa Sunday school, and so on like that. Pero, nung lumaki na, nagsitanda na yung mga anak niya, nagkahiwa-hiwalay ng landas. And, may mga kanya-kanya na silang gusto. Tapos yung isa ng anak na babae na nasa Australia, mag-aasawa sa isang atheist o hindi naniniwala sa Diyos. Okay? So, okay, fine. Sabi ng nanay, buhay naman niya yan, pero pinalalahanan ko siya kung ano yung tama. Wala naman daw siyang tutol dun sa lalaki kasi mabait naman daw yung lalaki. Minsan daw nakapila sila dun sa parang carnival. So, bitbit niya yung mga apo niya. So, magbabayad na sila ng ticket kasi nakalagay daw dun sa poster is
3 years old and above, ganito. Dahil mga Pilipino nga yung mga bata, maliit sila. So gusto nilang sabihin dun sa entrance sa carnival na below 3 years old. Guess what? Nagalit yung boyfriend nung anak niya. Bakit natin sasabihin kayo na less than 3 years old? That's being dishonest daw. Nakahiyan. Diba? Yung mga nag-claim pa na Kristyano, sila yung gusto magkaya. Diba? Why do you think they do that? Simply because they have no appreciation. And I don't want to judge the kids. I know those 3 kids. Mababait naman talaga sila. But you have to understand that the moment that we lose appreciation, kung makakalimutan natin kung gaano katindi yung pag-ibig ng Diyos, bali-wala yung mga bagay na gagawin nila. 2 sides yun. Yung mga nagsasabing mananampalataya sila pero ayaw naman nilang sumunod, kulang din yun. Pero yung isa na nag-declare na wala naman siyang Diyos, pero sumusunod siya dun sa katotohanan, pag-wala din yun. You get the point? Di ba? So, for us to complete the equation, we should follow God. We should take that, but we should take pleasure in the things that He has done. So, importante yung bagay na yun. So, ito yung sinasabi ni Moses. Okay? Sige. Guys, please. Si Moses. Guys, please lang. Maganda yung pupuntahan natin. Diba? Maganda yung pupuntahan natin. Please lang, huwag niyong kalimutan kung anong ginawa ng Diyos sa inyo. Diba? Yun naman yung gusto ni Moses. Pero, I mean, with all, yung bansang Israel, tandaan po natin, yung bansang Israel, reflection niyan kung sino tayo ngayon. Every time I see, I'm not different from these Israelites. Every time na nababasa ko sa, Lord, patawarin mo ako, na ganito pala ugali ko, para akong mga Israelita na, pagkatapos mong ibigay ito, ibinigay mo na ng lahat. Di ba? Wala pa rin ako kayang sabihin na mabuti para sa, wala pa rin ako kayang ipakitang mabuti para sa. Di ba? And I'm not condemning everybody, pero sinasabi ko na I'm not different from your struggles. I'm not different with the struggles na nilaranasan nyo. Yung mga kasalanan na yun, pinagdaras ko din. Kaya nga, sinasabi namin sa inyo, lahat tayo should be accountable for one another. Even, lalo na doon sa mga taong nagsasalita dito. You should hold us accountable. And you should check on us. Diba? Meron po ako meron po akong kumpare na pastor din. Ayoko siya makita. Pero tuwing nakikita po kami, brother, how's your purity? I'm okay. Diba? Pero tatanungin ka naman siya, how's your money issues? Diba? I'm okay. Di ba? Ganun kami mag-pinakal na sa isa. And sometimes, nahihiya tayo to ask those people about those kind of things. Kasi gusto natin masaya tayong lahat. Di ba? But hindi masaya ka sa lahat. Okay? Hindi masaya ka sa lahat. Tandaan natin. So, let me leave you with this, brothers and sisters. Like, Colossians 2:11 sabi, in Him also you were circumcised with the circumcision made without hands, by putting off the body of the flesh by the circumcision of Christ. Ibig sabihin, yung itinanggal ang Diyos sa buhay natin so that He can make us something. But the Jew is one inwardly, and circumcision is the matter of the heart. By the Spirit, not by the letter. By the Spirit, not by the letter. So, sinusunod natin ng Diyos dahil sa kung ano yung binibigay niya sa atin spiritually. Not kung ano lang yung sinasabi niya. His grace is not from man, but from God.
Okay? So, brothers and sisters, let's reflect on our life. Diba? Let's continue to see how we see sin in our life. Yung kasalanan sa buhay natin. I'm deeply rebuked by my own preaching as well. Kagabi, talagang ilang araw na binabasa ko hanggang kagabi. Sabi ko, the Word of God. This is the Word of God and this should be revealed. Manalangin po.